Welcome sa isang mabilisang home DIY tutorial. Ngayon, yung inyo bang microwave ay gumagana naman nun, tapos bigla na lang hindi na gumagana? Ayan o, ayaw nang mag-on. Tapos yung pintuan niya, sumasara siya pero hindi na siya masikip. Papakita ko sa inyo na isa lang yung spring problem. So kung makikita nyo kasi itong part na to, yung part na may parang kawit, ito yung nagpapanitiling sarado sa ating microwave oven door. Kapag sinara natin yan, yung pinakakawit na yan, ito yung pumipindot dun sa may loob ng butas, kaya nag-o-on yung oven. Kapag hindi niya napipindot yung loob na yon, hindi bubukas yung oven kahit na nakasara siya. I mean, hindi mag-o-on yung oven kahit na nakasara siya. Ito yung pinakabutas niya, no? Tapos, pumapasok din sa loob pag sinasara natin yung pinto. And then, yung pinakapatulis na part na yan yung pumipindot sa loob para mag-on yung oven. Pero dahil sira na yung spring, hindi na niya na-on yun. So, gagawin natin, i-access natin yung spring sa loob. Tatanggalin lang natin itong black na rectangular na square na to, no? Pinaka-cover niya. Gamit lang tayo ng standard or flathead na screwdriver. Or kung meron kayo ng mga plastic na clip remover, pwede rin yun. Basta matanggal nyo lang dyan yung isang clip, madali na tanggalin yan lahat. Tulad nito, sunod-sunod na siya. So itong oven namin, ganito yung itsura ng mga clip niya. Ayan lang siya. Madali lang siya tanggalin. Isa-isa. So, isa-isahin lang natin mula sa dulo. Papalapit dun sa may block na closing mechanism na ginagalaw natin kanina. Ito yun. Kailangan mabuksan natin yung buong part na yan. Ayan. So, nakita nyo may nahulog pang maliit. Yan yung nasira. Sa kalumaan na lang yan, no? Kaya nasisira yan. Sa tagal na lang din ang oven namin, kaya natanggal siya. So, may spring yan. So, makikita nyo ang luwag nito. Dapat yan, pag umaangat, kusang bumababa or may pressure. Ang nag-hold kasi doon itong spring na to. Yan. So, natanggal na siya, no? Yung maliit na part na yan, naputol, nakakabit yan dun sa closing mechanism. Tapos yung isang part naman, nakahook dun sa babang part ng oven, kaya nananatili siyang bumababa. So, ayun. Pansin nyo sa loob, may kawitan ng spring doon. Doon nakakabit yung spring. Tapos yung isang part na putol, nakakabit yun doon sa pinakasumat, yung sa itong gumagalaw na to. So, madali lang gagawin natin dyan. Ibabalik lang natin yung isang part ng spring doon sa baba. Hook natin ulit. Tapos yung isang part ng spring, hahanapan nyo lang siya ng bagong sasabitan. Tulad nito, ikakapit ko lang siya dito sa pinakatangkay ng closing mechanism. Ayan. Tapos tsaka nyo ikabit yung kabilang part dito sa ilalim. Or, the other way around, mas madali, i-hook muna yung nasa ilalim tulad nito na gawin ko, no? So, stretch lang natin ng konti para hindi masyadong mahirap ikabit. I-hook natin yung bandang ilalim muna. Tapos, gamit yung pliers, kakawit lang natin yung isang part ng spring dito na sa mismong stem nga o dito sa pinakakatawan ng pangsara natin. Huwag nyo na subukang idikit yung natanggal na part kanina, no, yung maliit. Kasi madali nyo siya ikabit, kaya yan ng mighty band. Pero dahil sa lakas ng pressure ng spring na humihila, mapuputol at mapuputol yun. So huwag nyo nang palitan. Hanapan nyo na lang ng bagong sasabitan. Marami namang mga butas-butas dito sa loob. Ayan, make sure lang natin na pagkakabit ng spring is nasasara yung pinaka-block cover.
isasara natin yung paikot. Pero bago natin tuluyang isara, testingin muna natin. So nakasaksak na yan, no? So pag sinasara natin, medyo may higpit na. So try na natin i-on. Ayun na. Gumagalaw. Wala ka din, no? Talagang spring problem lang siya. So hindi na kailangan ipacheck yung loob ng microwave. Check nyo muna kung ganun yung problema. Kung maluwag yung pinto, malamang sa malamang, ganito lang din yung problema niyan. So isara lang natin ulit yung black na cover para hindi lalabas yung radiation or kung ano man yung pwedeng lumabas dyan. And ayun na, parang bago na ulit. So sana may natutunan kayo. Thank you and God bless.